pare, mandadangal kalalamot. Untag na napupukan niya 88.1 FM Radyo Pangasinan paborito. Bali-bali rito dugan da jay. Mandangal pa si rin. Ga, abayan mo, tamandangal tayo sa nagutan sa labi. Aya, so number 1 pop music station, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Oh yeah! Pogo Chico, let's go! Sa Pogo Chico, feel the vibe now. Tayo nang gumalaw, come alive now. May bagong sigla, we can feel it. The good times flow, can't conceal it. Kapsay si Samson, angat sa lahat. Kasama mo sa pag-unlad. Kapsay si Samson, tunay na leader. Para sa Pogo Chico, forever! Serbisyong totoo, Barangay Pogo Chico. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's JMax Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, JMax Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. JMax Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. JMax Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. JMax Resort Hotel. Kapaborito, lukot nyo lang ng dukulan nyo. Alas 6 na! Time check was brought to you by San Carlos City Mayor Julier Ayoy Rosuelio. San Carlos City, maunlad, ligtas at maayos. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Govwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number 1 pop music station. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Number 1 pop music station. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na saray balita, impormasyon at loob tanpaway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Kaiba sa kapaboriton Dennis Mojares tan si kapaboriton Errol Horado. Jalabat at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Oras alas 6:04 ng umaga. Good morning. Masantos tan maabig aya kabwasan luyag na Pangasinan. Magandang umaga po sa inyong lahat. Naimbag nga bigat kada kayo amin apo. Maabig nga buklas kumuy amin ita na bulinaw tan Sambales. Narito naman tayo pang maghatid ng mga balita, impormasyon, mga issues na dapat ninyong malaman ngayon pong araw ng Miyerkules, Pitsa 19 sa buwan ng Agosto 2026. Ang inyo pong makakasama, ang inyo pong lingkod ng Bayan Timog Pangasinan, Dennis Mojares.
Kasama rin si kapaborito Errol Horado. At dyan naman sa may technical control, si Engineer Nixon Dakal. Maaga rin ang ating station manager. Nasa aking gawing kanan, Manager Joey Bebe. Kung meron kayong gustong iparating na mga balita, impormasyon, mga issue, mga sumbong, mga reaksyon, opinion, mangyari lamang po ay tumawag sa smart number 0939-100-9931 o kaya globe number 0927-974-2784. Pwede rin kayo magpadala ng inyong mga pagbati sa pamagitan po ng Facebook page ng DWG 88.1 FM Radyo Pangasinan Paborito. Wala pang pasok hanggang ngayon dahil may anunsyo ang Malacanang na suspendido pa rin ang pasok sa lahat ng antas ng pampubliko at pribadong paaralan, partikular dito sa Pangasinan. Dahil sa nararanasan na southwest monsoon o habagat. Kaya yung mga magulang ay turuan ninyo ng mabuting asal ang inyong mga anak para hindi sila gagawa ng anumang bagay na ikakasama ng kailang pag-aaral. Tulad na nangyari na naman kahapon na nagdulot ng takot at pangamba ang nangyaring trahedyang pamamaril bandang alas 8 ng umaga sa ika-4 na palapag ng Junior High School campus ng Ateneo de Zamboanga University sa Zamboanga City. Good morning, Errol. Morning. So, anong masasabi mo dito sa nangyari na naman na trahedya sa isang paaralan, partikular sa Ateneo de Zamboanga, dyan sa may Zamboanga City? Ayon sa Mayor, Mayor Kaimer Adad Olaso, ang suspect ay isang grade 7 na armado ng Glock 9mm pistol at hindi pa matukoy na rifle. Actually, natukoy na yung pistol pistol caliber carbine na pwede mong balaan daw ng 9mm 45 o kaya yung caliber 40. Oo, batay sa inisyal na investigasyon ng mga otoridad. Yung una daw na pinaputukan ng suspect ay yung guro pero nakailag. Ngunit nung hindi tinamaan, pumasok sa kabilang kwarto ang suspect at agad niyang pinagbabaril ang isang estudyante doon sa kabilang kwarto na nagtamo ng ilang bala mula sa 9mm pistol na agad na kinamatay ng biktima. Ayon sa isang panayam sa alkalde, ay naka-body cam daw. May camera pa. May camera. May camera pa, may body cam ang suspect habang binabaril ang mga biktima. Sa oras ng yung nangyaring insidente, lumalabas na nagpakamatay din. Yung suspect, allegedly, yun ang sinabi ng mga otoridad doon sa panayam kahapon nung pinapakinggan ko. Nakilala yung suspect pero hindi natin pangalanan kasi estudyante. So yun po. Lumalabas sa investigasyon ang ginamit na baril ng suspect ay service firearm ng kanyang ama na naka-assign bilang custom police. Na agad na nirelieve ni Custom Commissioner Ariel Nepomuceno. Ang suspect ay isang top honor student
sa Ateneo de Zamboanga. Sayang ang future ng estudyante na bumaril kahapon. Magkaroon sana ng sapat na kaalaman yung or magandang trabaho at kakayahang tumulong sa pamilya, ngunit ang magandang kinabukasan ng bata ay napunta sa malagim na trahedya ng pamamaril. May kriminal na panagutan ang ama ng suspect na siya ang may-ari, allegedly ng baril na ginamit dyan sa malagim na insidente sa Ateneo de Zamboanga. Nananagot sa batas dahil sa kawalan ng sapat na seguridad sa pag-iingat ng armas sa loob ng bahay. Panagutan niya ang epekto ng trahedya na naganap sa loob ng school campus. Yun nga, dapat ano bang gawin dyan sa mga service firearm? Siyempre, i-lock mo. Tama. Itago mo. Nakalagay sa ligtas. At nakakandadong lalagyan na hindi ito mabubuksan nino man. Yung mga bala nakabukod din sana. Sa mga safety box. Tama. Posibleng makasuhan ng paglabag ng Republic Act number 10591 o yung Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Law ang may-ari ng baril. Hindi natin pinangungunahan kung ano man ang mga pwedeng ikaso sa kanya, pero may pananagutan yan. Kung ano man yung mga ipapataw sa kanya, kailangan niya lang sagutin at panagutan. Kaya nga dapat di ba nga meron nga pinagbabawal sa section 29 nung nasabi mo, ang willful or negligent storage of firearms. Hindi ito sinecure ng mabuti yung kanyang mga baril o yung kanyang baril. Kaya napunta doon sa ibang tao. Magiging kung sakali kung sa pirator ang may-ari ng baril kasi nakagawa ng ito nga, uulitin ko nga, hindi nga natin pinangunahan kung ano man yung pwedeng may kaso. Correct, kaya pero posibleng managot. Posibleng managot, makasuhan. Ayan, kaya yung pwede rin yung dyan, papasok din yan yung bukod sa mga criminal liability, meron ding civil case. Yung pananagutan sa danyos sa anumang naging resulta sa kapabayaan ng pagtatago ng mga baril. Siyempre nasa kamay na yan ng mga otoridad yung kinakukulan kung ano mga kaso, kung sakasakali may civil liability or may kasong administratibo, pwede rin. Kaya yung sinasabi nilang civil damages nakakaharapin ng magulang na naaayon sa Civil Code at ang Republic Act number 9344. Yung Juvenile and Welfare Act. Kung sakali anong grade siya? Grade 7 Okay, grabe. Grade 7, Kaya isang malaking eye-opener at babala sa mga men in uniform na dapat nilang i-secure ang kailang baril na hindi makuha ng ibang tao, lalo na ang mga bata, para gamitin sa malagim na trahedya ng pamamaril sa loob ng paaralan. Ang school campus na dapat ay isang ligtas na lugar. Para sa mga estudyante o mga mag-aaral, naging eksena ng karahasan tuloy dyan. May mga naunang insidente ng pamamaril sa loob ng paaralan tulad ng naganap doon sa may Tacloban City na 3 estudyante at sugatan ang iba pa sa pamamaril din ng 2 minor de edad na suspect na edad 14 at 15 na agad namang naresto ng mga otoridad, di ba? Nung nakarang araw may isang estudyante sinaksak, di ba? Kaya nga ay patay. Meron ding nangyari nung nakarang buwan. Yung estudyanteng babae na tataga ng hard object ng isang kaklasing babae rin. Di ba? Be responsible gun owner. Kung ikaw ay responsableng may-ari ng baril, dapat marunong sumunod sa mga batas para sa pagpapanatili
ng kaligtasan dahil sa kakibat ng pagmamay-ari ng baril ang malaking panagutan para sa kaligtasan. Oo. Di ba may statement ang city government ng Zamboanga, paborito Ero, Meron silang inilabas na Oo, pakibasa nga yung kailang yung statement tungkol sa malagim na pangyayari sa Zamboanga, Ateneo de Zamboanga. Oo. Ayan. The city government of Zamboanga is deeply saddened by the shooting incident at one of our prominent schools. We are closely coordinating with the school management, the Zamboanga City Police Office, and concerned authorities. We assure the public that the situation is under control and appropriate security measures are in place. The safety of our students, teachers, and school communities remains our highest priority. We appeal to everyone to remain calm, vigilant, and responsible. Please refrain from spreading unverified information, rumors, photographs, or videos that may cause unnecessary alarm or interfere with the ongoing police response and investigation. We encourage everyone to rely only on official advisories from the city government, the police, the school management, and the authorized authorities. Our thoughts are with everyone affected. Let us remain calm. Let us remain united. Let us remain vigilant as we work together to keep our schools and communities safe. The safety and the well-being of our people remain the highest priority of the city government of Zamboanga. Ayan. Ayan, yan. Yun yung Zamboanga City Government Public Information Office. Ayan. Yung statement of the Office of the President, sabi dito, nakikiramay kami sa mga pamilya at sa buong komunidad ng Ateneo de Zamboanga University matapos ang trahedyang ito na hindi sana mangyari. Ang mga paaralan ay dapat na kabilang sa mga pinakaligtas na lugar sa ating bansa. Dahil dito, pinagkakatiwala ang ating mga anak upang matuto, lumago at abutin ang kailang pangarap. Inutusan ko na ang ating mga ahensya ng pagpapatupad ng batas na magsasagawa ng masusing investigasyon sa insidenteng ito. At alam kong ano pa ang dapat gawin para hindi maranasan ng ibang pamilya, paaralan, komunidad ang parehong makikipagtulungan tayo sa ating mga paaralan at komunidad upang palakasin ang mga pananggalang na ito ay magpoprotekta sa ating mga mag-aaral at tiyakin na makakapag-aral sila ng walang takot. Na rapat lamang na bawat pamilyang Pilipino ang katiyakang ito. Ferdinand R. Marcos Jr., President of the Republic of the Philippines. Yun po yung press statement ng Pangulo. So talagang itong mga mag-aaral, siyempre dapat nating bantayan ang kailang mga kilos. Para sa ganun ay hindi sila makapag-isip. Dapat yung mga magulang. Magulang. Siyempre, dahil pagdating sa eskwelahan, hindi naman mababantayan ng mga teacher, guro, professor, isa-isa yung mga yan. Dahil may kanya-kanyang kilos at gawa yung mga yan. Correct. Lalo na kung yung mga magulang ay may mga itinatagong mga baril, dapat na itago ninyo ng mabuti. I-secure ninyo na hindi po mabubuksan o malalaman ng inyong mga anak. Diba? Tignan mo ngayon yan, men in uniform na naman yung ama ng suspect. Yung nakaraan doon sa Tacloban City, yung isa doon, auntie niya, men in uniform din. Diba? Tignan ninyo. Kaya,
dapat na be responsible gun owner. Itago niyong mabuti yung mga baril ninyo para sa ganon ay hindi mapunta o makuha ng ibang May mga tao. may mga safety Box. safety box. Oo. Yung nabanggit mo kanina, yung mga safety bolt. Oo, Tapos yung mga bala ihiwalay. naka-separate. Oo. Kung maaari yung mga bala kunin niyo yung dalhin na ninyo kung may mga sasakyan naman kayo, di ba? Para sa ganun hindi nila basta-basta magamit sa mga ganyan na karahasan ng pamamaril sa loob ng school campus. Tingnan niyo. So, yun, nagdulot ng pangamba, takot sa mga guro, sa mga estudyante ang nangyari na naman kahapon diyan sa may Ateneo de Zamboanga. Diyan po sa Zamboanga City. So, yun po. At kasalukuyang iniimbestigahan kung ano po ang dahilan ng nangyaring trahedya na yan. At hanggang ngayon ay wala pang detalye dahil nga yung suspect namatay din namatay. So dalawa yung namatay. Yung mga lumabas kahapon, may mga fake news kasi. So yung confirmation na nakuha namin galing po mismo sa mga otoridad diyan sa may Zamboanga City at ganun din yung mayor ng Zamboanga City. May dito, may nagkomento, dapat daw mas higpitan daw ang Seguridad. hindi sa mga yung mga enthusiast. Yung mga mahihilig higpitan daw yung pagtuturo sa mga kabataan kwantumat. Pero siyempre pag ang responsible gun owner na mga parents iba nga datan pero agda pa ulyanan niya si karagat mambumbun na paltog. Correct. Ay angga po'y kinmat agdamot ira ka iba. So yung kabilang side naman. Dapat kung sana. Kasi ang isang tao nagagawa ng karahasan may choice tutan Diba? Choice pinag-aralan, pinag-isipan niya yan. Lalo na ito, sa kabataan, medyo mapusok yung mga yan. Correct. Diba? Maksilsul obdan Agdanian ta siguro may consequence. Pero sa edad na yan, grade 7, so ilang taon na yan? 17 o 16 years old? Wala pa. Grade, sabi mo, grade, nakasulat. Anong grade yan? Grade 7? Hindi, high school. High school. Junior high school. Junior high school. Junior high school siya. So, meron na siyang pag-iisip. Meron na siyang pag-iisip. Kaya sana tingnan ninyo yung mga kilos ng mga anak ninyo, lalo na may mga kasi napapanood sa mga social media. Kaya bantayan ninyong mabuti. May din may statement din ang Department of Education na sabi nila yung mga sensitibong mga pangyayari tulad yung sa nangyari diyan sa may Ateneo de Manila ay huwag na sanang ilabas sa social media. Yun ang ng DepEd na nilabas nila. So nasa kamay ng mga magulang yan ngayon. Ang pagtuturo ng magandang asal para sa kanilang kinabukasan. Sabi ni Alan Romulo dito, nakakabahala na ngayon sa school. Sabi niya, hindi naman lahat. May mga mangilan-ngilan, mga insidente ng ganyan. Ang tanong dyan, paano na naman ipasok yung firearm kung naghihigpit? Kaya nga ng seguridad. Seguridad. Siyempre. Kasi yan, sa mga katanungan din. Okay. Nakalusot. Nakalusot. Dapat ang bawat paaralan, particular sa mga public schools, magkaroon din sana sila ng mag-hire sila ng 2 security guard,
at may mga gadget na magdidetect sa mga pumapasok, kung may mga ipinapasok nilang mga armas, di ba? O meron naman yung pundo ng yung DepEd, di ba? O yung Yung kap-kap, di ba? Hindi lang sa hindi lang kap-kap sa pundo. May detektor dahil sumasablay yan. Kap-kapan nyo ng bukikiyo may bagto. Correct. Oo. Para makita kung may dala siya na mga nagpapasok siya ng mga armas. Oo. At yung magiging ito eye-opener sa lahat ng mga schools, hindi lamang sa public schools kundi mga private school. Pero yung private school meron ng another eye-opener kasi yung nangyari sa Tacloban. Diba? Yun yung pinaka eye-opener. Oo. So yung nangyari kahapon, another na naman. Oo. Kailan pa tayo kikilos kung tapos na ang lahat, nangyari na, saka tayo kikilos? Hindi, dapat na magkaroon tayo ng agarang aksyon sa mga paaralan. Yung mga principal, school heads, dapat na magkaroon tayo ng agarang aksyon tungkol dito. Para sa ganon ay maiwasan natin ang anumang mga insidente tulad nitong nangyari sa may Ateneo de Zamboanga. Ayan. Sabi ni Mike Morales, why did the security fail in the first place? People had to die before the government suddenly remembered that school need protection. Sabi niya, may punto ka rin dyan, Okay, so, dapat lang na i-secure natin ang ating mga armas. Kung meron tayong mga baril, i-secure natin na hindi nila makuha ng inyong mga anak. Sa aming pagbabalik, talakayan natin ang iba pang mga issue makalipas lang po ng ilang paalala. Ang puta-putang Iren Balita. Ang nag-utos po sa akin na i-release ang pera na 125M ay si Ma'am Sara Duterte. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iren Sunata. Dami yung... Hawak mo ang beat. Son ang puta-putang Iren Impormasyon. Su number 1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Talaranan sa paboritong herbal ng bayan. E-Karma Health Option. Kaiba sa paboritong doktor. Dr. Glenn Soriano. At programan Early in the Morning. Alas 7 hanggang alas 8 na kabusan. Kada Sabado. Jalaban. At paborito yon istasyon. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. E-Karma Health Option. Mare! Kabigla ka naman, Mare, Grabe, gimanggana ka, Mari, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mari, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Balita na! Saka, nandyan din ang mga programang pag-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mari. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julier Ayoy Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang sangguniang panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos.
Looking for a place where comfort meets flavor? Welcome to Cafe Medardo, nestled inside Coras Manor and Garden in Mapandan, Pangasinan. Your cozy escape just off the town's heart. Start your day with a rich aroma of freshly brewed coffee. Savor our signature blends, perfectly paired with warm pastries straight from the oven. Indulge our mouth-watering pasta, all and chef-inspired specialties made with love in every bite. Whether it's a casual catch-up with your friends, a family celebration, or a quiet moment just for you, Cafe Medardo is your perfect spot to relax, connect, and enjoy. Visit us today at Cafe Medardo in Coras Manor and Garden, Mapandan, Pangasinan, where every cup tells a story and every visit feels like home. Cafe Medardo, where every sip feels special. Mga kababayan ko sa Malasiki, ang maayos at maunlad na komunidad ay nagsisimula sa ating lahat. Makilahok sa mga programa ng ating lokal na pamahalaan, kalinisan, kaluslugan, at kaayusan. Mag-segregate ng basura, sumunod sa batas trapiko, at suportahan ang mga proyekto ng barangays. Tandaan, ang pagbabago ay nagsisimula sa simpleng disiplina at pakikiisa. Sama-sama tayo para sa mas ligtas, malinis at maunlad na bayan ng Malasiki. Ang LGU at mamamayan magkaisa para sa kinabukasan. Ako po ang inyong lingkod, Mayor Alfe Soriano ng Bayan ng Malasiki. Mga kapaboritong tagupenyo, may bagong saya at pagkakataon ka na naman para manalo. Ipinakikilala ang bagong Authorized Agent Corporation ng STL sa Dagupan, ang Golden Key Play Corporation. Mas pinaantig, mas exciting, at mas malapit sa inyo. Araw-araw, may tsansa kang mag-uwi ng papremyo. Legal, ligtas at suportado ng PCSO. Suportahan ang legal na laro, iwasan ng illegal. Dahil dito, panalo ka na, makakatulong ka pa. Ang STL Dagupan ay hatid sa inyo ng Golden Key Play Corporation at ng Philippine Charity Sweepstakes Office. Naghahanap ka ba ng masarap, sulit at tunay na Chinese food? Tikman ang kanilang masasarap na noodles, steaming dumplings, fried rice, at iba pang paborito ninyong Chinese dishes na siguradong magpapabalik-balik sa inyo. Sa bawat subo, maasahan ang kalidad, sarap at pagmamahal sa pagluluto na para bang nasa puso ka ng Chinatown. Pang pamilya, pang barkada o pang solo food trip, siguradong busog at masaya ka sa Angkong Noodle House. Angkong Noodle House. Sarap na abot kamay. Lasang tunay na Chinese food. Ano pang iniintay mo? Tara na, kain na sa Angkong Noodle House. Angkong Noodle House is located at the ground floor of Metro Plaza, A.B. Fernandez Avenue, Dagupan City. Also visit their branches, Bayambang, Rosales, Ordaneta, Binalonan, San Carlos City, at ang kanilang bagong bukas na sa Robinsons, Calasiao. May pangarap ka bang magsimula ng sariling negosyo? Ngayon na ang tamang panahon. Ako po si Dennis Canegosio Ferrer ay maghatid sa inyo ng isang bagong programang tatawagin nating Usapang Business sa Radyo Pangasinan. Dito po ay makakasama natin ang mga batikang negosyante, mga bagong nagnenegosyo at maging mga estudyante negosyante para makapag-inspire tayo ng mas marami nating kababayan na magsimula na rin ng kanilang sariling negosyo. Ang programang Usapang Business sa Radyo Pangasinan ay upang matulungan at gabayan na ang mga nais magsimula ng negosyo sa tamang paraan. Negosyo tips, mga kaalaman para sa mas maunlad na kabuhayan. Muli, ako po si Dennis Canegosio Ferrer na nag-aanyaya sa inyo na samahan niyo po ako tuwing Sabado alas 3 hanggang alas 4 ng hapon dito po lamang sa DWJA 88.1 Radio sa bagong programang Usapang Business. Usapang Business sa Radyo Pangasinan. Negosyong may pangarap, tagumpay ang hinaharap. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM
DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Bumangon na, samahan ang inyong mga kapaborito. Maabigyan ka po sa Pangasinan. Dennis Muarez, Errol Hurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kagabosan Pangasinan. Dito lamang sa #1 Pop Music Station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Alas 6:36 ng umaga sa pagpapatuloy ng ating palatuntunan Maabig Kabuasan Pangasinan. Ang inyo pong nakakasama sa umagang ito. Ako pa rin po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Hurado. Makterion Lingkor at Magti Pangasinan, Dennis Muharis. At kasama din natin dyan sa may technical control si Engineer Nixon Dakal. At sa aking gawing kanan, nandyan ang ating station manager, Joey Bebe. Kung mayroon kayong gustong iparating na mga balita, impormasyon, mga issues, mangyari lamang po tumawag o mag-text sa smart number 0939-100-9931 o kaya sa globe number 0927-974-2784. At sa atin pong Facebook at YouTube, DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Ayan, magandang umaga kay Kapitan Justin Espino ng Barangay Poblacion East, Bautista, Pangasinan. Kumusta kilatan at balay na Bautista? Kumusta ka dito? LAT Bautista, Pangasinan. Yung butika butika kapaborito. Ayan. Maraming supply po rito sa ating himpilan. Sa mga nangangailangan. Walang kay Ken, maintenance. Oo, ano mga kwan dyan, maintenance dyan, nakapaborito rin, sa taas. Nabanggi ko sila namin, wantan. Ayun o. Okay. Simvastatin. Walay simvastatin, walay carbidilol, losartan. Losartan, Selexoxib. Yan. Metformin, walay kula nabasa ang kakalang kasi. Ayan. dapat malaki. Kaya basta kintan maintenance. Papadala ka dito sa ating himpilan. Para high blood, diabetic. Correct. Tanlaman, tagiso kolesterol yo. Hanapin ninyo lang si Dr. Nixon Dakal. Si Dr. Joey de la Cruz. Ayan, Pero pag gusto nyong magpatulong dyan sa may Region 1 Medical Center, nandyan si Don Ramon Bautista Senior. Yun. Ayan. Thank you very much, Sir Ramon. Wala lamat. So, naibaan tayo atulungan. Karuman. Ayan, okay. Umpawil natan. Good morning kay Christy Ramos Labisuris dyan sa may Pantalan Barangay Poblacion Dasol Pangasinan ito. Si Rexa Di Bostria, magandang umaga. Ganoon din kay Lisa Sim, magandang umaga sa inyo. Kapitan Saldi Bauson, ayan, ng Barangay Makabito, Kalasyaw, Pangasinan. Magandang umaga sa inyo dyan. Hindi nababaha dyan sa may papuntang Makabito. Di malabatad kayo siguro. Di man bunlag. Bunlag Mangkop. Ayan. Kanta wala ni Danom Natan Balat. Bayag na nagkakaharap dito. Si Christina Bruto. Ayan, magandang umaga. Si Annabel Martin Nayal ng Dasol. Maria Finipas, magandang umaga. Marvic Rivera Balason, magandang umaga sa inyo. Idi Sanggalang, magandang umaga. Yung may kabaloyan tayo. Yakin, sinuspindi. Sinuspindi? Sino? Akala ko ang sinuspindi yung mga mag-aaral Hindi, suspended ang klase. Klase yun. Pero iba pero ito, yung pagsuspindi. Doon sa mga... Doon kay may... Attorney... Kakabalayan tayo Chopilog. Taga-Dagupan. Taga-Dagupan. Si Attorney Chopilog Guadis. Chopilog Guadis III. III. Siya po ay nasa
LTO. Katuya, so hindi nandun na LTO. Naman na LTO. Oo. Ayan. Land Transportation Office. Balat si Katuya may wala yung statement to eh. Basahin ko pa. Sige, pabasahin mo yung kanyang statement. Kung anong nilalaman ng kanyang statement. Kasi di ba Pimaway Karuman yung news na sinuspinde ng Office of the Ombudsman. Sina LTFRB Chairman Rigor Mendoza at Office of the Transport Cooperative Chief. Transport Cooperative Chief. Chopilo Guadis. Under na LTFRB lang lamang yan. Anong dahilan ng ayon sa ito Pimpaway na kinya na PTB. PTB di gobyerno ya, di ba? Correct. People's Television kanto ayad sa may post da ng Karaman 18 hours ago. Ayon sa Office of the Ombudsman, ito ay may kaugnayan umano. May kaugnayan umano sa Stradcom IT systems ng Land Transportation Office. Dahil parehong nagsilbing chairman ng LTO sina Mendoza at Guadis. Okay. Natanso yung post da. So, anong pero imo-batmat. May in connection na sa may Stradcom IT system na ibabagada. Sinasabing? Wala pa namang kung ano man yung dahilan. Second to na sa may Office of Transportation Cooperative, statement of Chairman OTC Chairman Attorney Chopilo Guadis III, August 18, 2026. I acknowledge and respect the decision of the Office of the Ombudsman in connection with the matter currently under investigation. As of this time, I have not yet received a copy of the official order ng Karaman niya. Upon receipt, I will carefully review its contents and in consultation with my counsel, take the appropriate legal steps to protect my rights and formally address the allegations. Ayan. So, yung kanyang abogado na ang dyan sasagot. Pag-aaralan nila kung ano ang isasagot nila. Yan. Second to Jai, I remain confident that the evidence and the official records will show the actions I took during my tenure as LTO chief were lawful, undertaken in good faith, and guided by my duty to serve the public interest. I welcome the opportunity to present my side, clarify circumstances, and establish the facts through the proper legal process. I have full faith that, in due course, the truth will prevail and my name will be cleared. In the meantime, I respectfully ask the legal process be allowed to take its proper course. Maraming salamat. Isang abogado rin si Chopilo Guadis III, pero pinapabayan niya sa kanyang legal counsel. Yan yung pag-aralan nila kung ano yung kailang isasagot diyan sa naturang yung sinasabi nila tungkol sa Stradcom, kaya wala iba to wala statement to. Nan Attorney Chopilo Guadis. Pero may kumpanya magbibigay din ng statement siguro yung company tungkol diyan sa inilabas ng Office of the Ombudsman. Kasi ang dahilan nga ng pagkakasuspinde ito ngang Stradcom, yung kumpanya. Kaya nga, kung ano man yung dahilan, imbestigahan nila yan, antoy pawayan tuta na investigasyon. Ayan, okay. Good morning kay Mar Pascua. Dumako tayo sa lampang mga issue. Muling nalubog na ang halos sa lahat ng barangay sa dito sa lungsod ng Dagupan. Kaya nga maraming mga naapektuhan diyan. Siyempre mga kabahayan, mga negosyante, naapektuhan mga yan. Nasuspindi yung mga klase, di ba? Work from home yung mga empleyado ng gobyerno dahil sa
pagbaha ng mga nakaraan. Pero ano ba talaga yung kwan dyan, yung magandang paraan para ma-resolve yung yung pagbaha dito sa lungsod ng Dagupan na every darating itong mga tag-ulan, yun ang problema. Di ba yung habagat, pigar mo. Pigar rin. Pigar mo tay habagat, tagbaha. Kaya nga tagbaha, habagat. Kaya nga Sa Dagupan kasi, kilata na may sa darami matalisiw, ay below sea level. Yun nga Lumubog ng ilang metro. O lumubog o tumaas yung tubig? Siyempre yung nag-sink yung lupa noon di ba? At yung kasi pag i-connect mo pa yung mga nakaraang lindol, aarawin kinlatan. Andoko-dokoy lang 1990 naman kaya nga di ba? So sa gabeton ibagaya may ilog. Ito ba po? Unata po sa danom unatagoy. Singaman. Kaya nga pag high tide nandiyan na yung tubig. Tapos isa pa yung mga iyaro mo natin tabon-tabon. Yung mga nagpapasikip sa daluyan ng tubig. Kaya nga Kanaratan so iaarom ditan kinat sa lugar at nadudalap. Correct. Maraming mga mga business establishment na talagang nakikita nila na sila yung nagpapasikip kasi ng mga daluyan ng tubig di ba? Punta lang kayo diyan sa may Pantala River. Ano mga makikita niyo diyan, di ba? Mga naglalaki, mga dambuhalang, mga business establishment. Yung ipinost ni Councilor Chito sa kanyang verified Facebook na may dapat imbestigahan daw yung mga structure sa gilid ng ilog. Correct. Rarami ng paarara. Siguro wala lang take yun. Si Karay singaganakin at simupit mo sa ilog. Correct. Pero baka hanggang post lang yan. Tingnan mo dyan sa... Tingnan tayo, anti-kintutan. Ipantutan, yung investigasyon. Diba si Councilor, si Councilor Chito Samson, isang konsyal, miyembro ng Sangguniang Panglungsod. So, siguro, siya yung, kung galing sa kanya yan, siya yung magsusulong ng pag-iimbestiga diyan sa mga sinasabing mga business establishment na nagpasikip ng ilog dito sa lungsod ng Dagupan. Di ba? Punta ka diyan sa may Pieres, ano makikita mo diyan? Kaliwat kanan. Punta ka dito sa may Quintos Bridge, ano makikita mo diyan? Dambuhalang mga business establishment ang mga nandiyan. Kung sa bagay, ang sinasabi nila kapaborito Errol may second to Jai may post kanto taliwan verified mo bala ikinay may account siguro o another account to Chito Samson kanto ikinay ay nan post. It's about time imbestigahan ng gobyerno ang mga establishments na nagpasikip ng Pantal River. Noon hindi pinabistigan. Nagpasikip ng Pantal River. Kaya nga Gaano ba kahaba yung Pantal River? Siyempre, magmula doon sa may boundary ng ng Kalasyaw Dagupan. Ganun ba yung Bukana? Bukana, hanggang dito na sa may Pantal River yan ano mo makikita mo diyan? Nasa kaliwa. Pag nakalingon kayo dito sa Quintos Bridge, nasa kaliwa. Yung isa, Pama. Yeah? Kaliwat kanan yan. Banggitin ko na, Nazaret saka yung Pama. Yun ang tinutukoy dyan. At saka yung nandito, yung Star. Dahil nang lanti, investigasyon. Kung papaimbestigahan, napakaganda po pag naimbestigahan. Hanapan ko may mismong post kasi. Baka hanggang investigasyon lang, walang outcome yung investigation, yan ang dyan. Tingnan natin. Baka hanggang posting lang. Ano nga tayo, siyempre, yung baga
na si Councilor Chito ay Facebook do ay di bali-bali ko Ay, mon. marakip. Napakaganda. At siyempre, yun ang naabangan ng ating mga kababayan dito sa lungsod ng Dagupan. Para sa ganon ay malaman kung ano talaga yung mga dahilan bakit nagkakaroon ng pagbaha sa ilang bahagi dito sa lungsod ng Dagupan. Wala ni rekomendo to manaya dyan. Bakit pinayagan ng DENR kanto dyan? Correct. DENR. $1 million question. Question. Dollar question. Bakit paano sila paano nila nagpatabon diyan? Sino nagbabigay ng pahintulot diyan? DENR ba? So kahit anda, bayag larara establishment say. Akinat natan dalaba na nangnangay. Abayag malay Councilor Chito Samson. Antes siya pala Councilor Chito Samson. Yung second to, wala ni komento to dyan. Diba? Dapat yung sandbar between Pugaro and Bunuan Sabangan idraga. Hindi ang may draga doon. Wala rin kintumat, wala rin comments tumat. Pero akin at ipost to di takon si Hal, di kin. Mag-imbestigan to lang. Pagkatulad sa may akayrong. Sino ba yung chairman ng environment dyan? Pero kinya, marakap ya kin. Idea? Idea ng Councilor Chito Samson. Nangantayo nan-impost to ya August 10. Tula natan 19. So dapat 9 days ago. Magkaroon ng yung investigasyon tungkol diyan sa sinasabi ni Councilor Chito Samson. Diyan sa mga sinasabing mga istruktura na nagpapasakip ng Pantal River. Good morning kay Majin Acorda. Gawin din kay Clifford Abilia. Si Paing Palos, good morning. Maki Mapalaka Paksoriano. Michael Mariado Suganog. Lolo Orpilia. Si Susana Bungar Bustamante. Merlita Abilia, magandang umaga. Elmer Soriano. Sylvia Romero, Julieta Agbayani, Lisa Sim, Jeffrey Castillo, Esther Ramos ng Barangay Mangkop, Kalasyaw. Si Marilyn Varuna, Agnes Kalimlim, Zinaida Zamora Gilbert, magandang umaga. Diyan sa isang Facebook natin, nakapaborito Errol. Isa lang naman ang Facebook natin. Kasi dito sa Facebook ito eh. Okay. Sa page mo. Yung sa page ng Radyo Pangasinan, marami ring kwan dyan. Nagpapabati dyan. Si former Liga President Carlito Dion at saka Joel Calbu, magandang umaga. Dave Parahas, magandang umaga. Si Flora Mendoza, si Napoleon Ko, Wilfredo Sibayan, Ronel Torrio, Evangeline Ortega, si Master Sarlo Gonzales, good morning. Si Balesteros JM, Bads Vidal, si Estrella Carmelo, si Randy Manawis, good morning. Tanirarayay, wala ray text na dyan. Si good morning. Kuanan, John Ray Bautista. Good morning si Sir John Ray. Ayan, good morning. Sir John Ray, sir from PHU R1MC. Good morning. Ayan. Si Sir John Ray. Si Cecilia Morante, si Yayo Yoko Batutay, Milagros Conte. Pabati taga Malabago, Kalasyaw. Si Emma Alipio, good morning. Si Sir Ben. Daming pondo kung di na nakawin kung tumat na Sir Ben. Good morning at si kayo namin nakakantabay at saray Facebook tayo. Si former Councilor Gerald Especial. Good morning. Siyempre si Ken, salamat ang kuman. Mabila tayo Sir John Ray Bautista. Si Don Ramon Bautista Sr. Tansi, Centennial Medical Center Chief. Dr.
Joseph Roland Mejia. Thank you very much, Sir Ramon Bautista at sa may atulungan. Karoman, wala rin problema dito na kayo man dudwaran na salita. Iibaan da kayo. Okay. I-guide da kayo na paano tayo gawa-gawaan dito ng Region 1 Medical Center. Good morning kay Mayor Patrick Agustin Karamat ng Kalasyaw. Ganon din kay Councilor Elias Villanueva, si Councilor Kyle Arthur Balduisa Gaspar, good morning. Councilor Jumel Lorisco, good morning. At ganon din kay Tristan Solis, magandang umaga. Si Ma'am Marme, Boss Carlo, good morning. Kay Sir Bayan, Sergeant Basa, si Master Sergeant Oliver Esteves, at si Madam Jibet Apiado Esteves, magandang umaga. Arturo Eustaquio, magandang umaga. At ganoon din kay Engineer Art Gaspar, dyan sa may Barangay Ambutil, Kalasyaw, Pangasinan. Good morning dito na dietary section. Ayan. Dito na Region 1 Medical Center. Maksil ko na yung radyo da. Thank you very much. Good morning. Dietary may man nagprepara na raramay foods. Nasare pasyente. Good morning. Si Dado Pidlawan, magandang umaga. Harold Johnson. Good morning sa inyo. Ganon din dyan sa may Barangay Macabito, si Kapitan Saldi Bauson at Kagawad Junjun Gabrielio, magandang umaga. Mga BSW at Tanods, magandang umaga. Dyan sa may bayan ng Mapandan, si Mayor Carl Christian Vega, magandang umaga. Sir Jeffrey, si Dr. Felix Domicilio, si Boss Darwin, magandang umaga. Councilor Freddy Pinuliar at Madam Sheila Pinuliar. Good morning. Magandang umaga po sa inyo. Okay? Halika na. Wala na. Wala na po tayong sapat na oras. Si Jessica Bulata, magandang umaga. Ebs Balatico, si Remedios Ducat at saka Presi Garcia, magandang umaga. Sa lahat ng mga umantabay sa ating palatuntunan, mga nanood sa Facebook at nakinig sa kailang mga transistor radio, sa kailang mga tahanan, maraming salamat po sa walang sawa ninyong pagsubaybay. Hanggang bukas muli ang inyo pong nakasama sa umagang ito. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Mactorion Lingcor, Timog Pangasinan, Dennis Muharis. At kasama din natin dyan sa may technical control si Engineer Nixon Dakal. Sa aking gawing kanan, nandyan ang ating station manager Joey Bebe. Ang tabayanan ng susunod na palatuntunan, Ole in the Morning ni Kaole Navarro, dito lamang sa DWGE 88.1 FM Radio Pangasinan. Paborito! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na sari balita, impormasyon at loob tanpaway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Kaiba sa kapaboriton